Magkano to ba? Alin? 40. Dito ka? 20. Kaya, pagkasama ng meron. Lagyan supa. Dapat sa nanit eh. Chicken nuggets. Thank you. Tanggalin ko face tape. Sige daw. Gata.
chicken with rice may pepper. Ayun sila pagbalang.
Sige po. Ito. Dito po. Dahil 200 sakto. Eh, 153, 150 na lang. 418 po lahat. Kasama ng pag-iyo. Magkano kayo dara na? 418. May 10 ka, Dar? Yung kakatena. Ito mo sa amin eh. Ay, wag ka. Pero inano namin yung filler. Ang nag-discount, 19,500. Kain sa kanila, kalate. Pumunta kami kay Mayor Lasatin. Binigyan ako 7,000. I thank you, Lord God. Pero alam mo, pagdamag kami ni Sina dito. Balik ka lang sa bahay. Ay, kita ka keng kain. Ay, daging YouTube.
47. Thank you. Pinnya. Dan biar ang ko, nanti kata simeto. Buat. Baik ini. Di. Ate, tilapia tita. Tilapia po bang sa lugo? Ay, tilapia tita. Tilapia. Ah, 48 ka na. Kasi pa niya muna. Pero kami pa ito po. Wala akong anong... Hello. Yan, Lilis. Hello, makabigyo ka ba? Kanya-kanya lang din kayo ng vlog. Kaya di ako din kasi ang game politics eh. Dilabangan ba? Vamos, tilapia. Sir. Pusit. Ay! Sipon, sir. Bakos dagupan natin, galunggong. Bakos dagupan po, galunggong. Masaya kuya. Pampano. Tilapia. Tawilis, 50 tawilis. Thank you. Ito ay yung pinakamaganda namin, si Diwata. Tawilis. Si Renato. Diwata. Iwata. Margaret. Sa atin, galunggong. Tagalog siya.
mukha niya, boss, para madaling-madang po ng quiz. Hello, my name is Margaret. Rosemary, Miss Kirando ba na? Hindi ko alam. Pinapahuli nila yung mga nagtitinda ng maya-maya. Yung mababaho. Mga baklang dragon, hindi ko nila. Pinala sa maya-maya daw. Yung mga yun, ang kinakain, binibitin ko, tapos nag-CSM mo. Hanapin ako makita ka dito. Pariwala po, si Banya. Posing ilan? Pero pinagay mo min no. Ano oras mo? Mga pilan siya? Para wala po bagyan. Ilang pieces, ma'am? Sir, 195, 190. Ano mo nga yung malaki ba lang? Tulpo niya yun. Ang tawag-ibag yun. Kaya ang mga. Pwede na magamit ba? Nabab, kakaway lang karapa. Walang alam. Hindi nakapanakay. Oo. Fifty lang. Oh. Saka cellphone eh. Yes,
Small JJ. 100. Yung ating vlogger, ating vlogger. Wala tayong magagawa, wala. Walang namimili. Nalasira na yan ngayon. Barang atin. Hello. Kwenta lang yan. 100 lang, te. Marami yan, o 100 lang. Ano dyan, te? 100 lang yan. 100 lang ang dami, oh. Ay. Magsakay ka niya. Pagawarin ko rin. Sara kalpatiyan, tunggal pinggan. Yan po yan, thank you. Ayaw lang sa kanayan pala. Oh, ini. Ikaw na kuya. Baboy na, porko. Baboy manok kita. Baboy na, porko. Nagay ka ay. Ayan. Hey guys. Baboy na, porko. Mga ano? Para niya po. Baboy. Baboy mo no. Uy, magkano?
Ay, wala. 100, 100. Hello! Hello! Naka-live tayo ngayon. Kung gusto nyo ng magandang klaseng Carly, dito lang kay Ma'am Dina Store. Ha? Sobrang pogi pa yung mga nagtitinda, oh. Mga tindero. Naman yun. Ito. Yun, walang parama si Aljor. Talo nga siya kahit nangampanya pa siya dito. Siyempre, baluarte niya eh. Okay lang. Kumusta ko lang si BBM kung ano nangyari sa blood control. Kaya magkano yun? Ha? 20 apat piraso? Dami? 20 marami. Dito eh, isa. Silip. Yan na ang kaya pag pulang lang.
Kaya Ate Malagaw. Hoy, marap na.